Hi guys! Welcome back to my channel. Alam nyo ba na ang Pinoy comfort food na daing ay certified LC? Kaya today, yan ang gagawin natin. Gagawa tayo ng daing na galunggong. Before we proceed, please don't forget to subscribe and hit the bell button for updates. Ngayon, ilista na ang mga ingredients. Half kilo of galunggong. Pwede kayong gumamit ng ibang klase ng isda if you wish. Salt, pepper, 3/4 cups of vinegar, 5 cloves of garlic, and coconut cooking oil for frying. Watch out for the ingredients list and macros before the end of this video. Let's start! I-prepare ang isda into a butterfly cut. I-slice ito mula ulo hanggang buntot at buksan ito. Huwag kalimutang tanggalin ang laman loob ng isda. Ngayon, aasinan na natin ang bawat piraso. Gawin lang ito hanggang sa malagyan ng asin ang lahat ng piraso. Tansyahin lang ang paglalagay ng asin dahil pag masyadong madaming asin, magiging masyadong maalat ang ating daing. Ngayon naman, lalagyan naman natin ito ng paminta. Ulitin lang ito hanggang sa matapos ang lahat ng piraso. Ilagay sa isang tray o sa isang pan ang mga natimplahang isda. Ngayon, gagawa muna tayo ng marinade. Maglagay ng suka sa isang bowl. At i-add dito ang minced garlic. Haluin at ito ang ating magiging marinade para sa mga isda. Ngayon, ibuhos ang marinade sa mga isda na nasa tray.
Make sure matimplahan ng marinade ang bawat piraso ng ating isda. Isa-isahin ito. Hayaang nakababad sa marinade ng 1 oras. After 1 hour, ito na ang ating daing na galunggong. Ngayon, pwede mo na siyang ilagay sa isang container para mailagay sa refrigerator. Huwag nang isama ang marinade sa ating container or else magiging maasim naman masyado ang ating daing. Ready na ito para sa refrigerator. Ilagay ito sa chiller. Ngayon, try na natin itong iprito. Magpainit ng mantika sa isang frying pan. At ihulog dito ang ating daing na isda. Iprito according to your preference. We prefer our daing na crispy. Again, here are the ingredients for the daing na galunggong. And here is the approximate nutrition info for this recipe. This is very simple and very easy. Certified low carb. Daing na galunggong. For more low carb recipes and hacks, like and follow me on Facebook. Don't forget to subscribe. Thanks for watching.